Hello sa mga madaming iniisip dyan. Of course, madami din po tayong iniisip kaya nakaisip ulit ako ng isa pang recipe na ituturo ko sa inyo. And this would be our second recipe. Ayun guys, tapos na nga ang ating spicy steamed chicken. Sana nagustuhan nyo. Hanggang sa muli, tutok lang para sa ating susunod na recipe. Just hit subscribe. Thank you!